That's the way I bring, and I'm preparing even looking at the re-election. Ana akong utok. Because I'm talking about my term will end, kung termino lang, 3 term ko, first term ko din ako, dapat ko'y second term, dapat ko'y third term. Singapore like Melbourne pictures. Gutom naman ko. Mayor, ingo ka, gamit kag term nga kumbuya. So, there was a kuan nga katungging. No, di lang ka na. Talking about BRT. Di lang BRT, mas makalimot ka sa duha ka sinulog sa pagkain. Yes, okay. Appeal. Ang labing bago ang BRT. Dito lang ta sa sinulog, duha ko to. Yes. Oo. Mabito na na. Namo ko yung mga documentation, uy. Na ako'y documentation. Pag desider yun nga to SRP, permata. Nadiyawa mo perma. Pero wa mo o yun. Nadiyawa mo o yun. Pat na perma. Nasa ako ako nang i-frame. Okay. Nasa ko i-frame. Nga, istorya nga, kung saan pagkalaki, ninaog ko pagkabisi mayor. Na ako i-frame diya. Pagkadagana wa matuman. Was Vice Mayor Garcia there in the meeting last night? Yes. Oh. Yes. I was telling them. Oh. Kaya naibong naman ko, so may nadunggan ako nag-privilege speech. Mura maglayo kay ko, na pwede rin mo mag-emergency meeting ako. O sa privilege speech pa mo. Samot ng gobernador, buhat-buhat og memo. Diba lapita mo, sige buhat, may kibaw mga tao nito ba? That's enough. Enough is enough. Kato sinulog, ipang-usap ang ruta dito sa Bacalso, kinunduma na. How many hours before sa procession? Utong ko. Kibalo man ko nga, nindot na kayo pagsugod, bang! O karon wala utungay. Bangay ta. What do you mean by wa nay utungay? Wala na. Na may makabuhaton. Klaro lang mo. Ang Cebu City ay highly urbanized city ni. Ang head din elected mayor. Na ay vice mayor na isang ko niya. Na ay 27 departments. Unsay role sa gobernador? Ang gobernador makig-amigo o magklaro, makig-kontra. Doon na. Okay. Makig-amigo, Or makig-away. Sika mo na akong hagit. Hindi man na may mong buko-buko hunta. Ka-organize na ito. Kumala. Ako na lang isultian ang sinulog. Prepare sinulog without the province. I have to ask this question. Para nimo katong gihimo nga privilege speech o pagpakigtigom ni Vice Mayor Raymond ngadto sa iyaan, was it a manner of buko-buko? Wala yun na, masulti gabi. Mauligi. Was it a buko-buko? Buko-buko. Una ako ang kumbuya. Muna magklaro sila kay enough is enough. Enough is enough. Please. Muna ingon ako gabi. Klaro mo kay daghang kay kong Vilma, gusto ka dagan?